Mula dito sa Del Gallego, Camarines Sur. Mula dito sa Antipolo, Minalaba, Camarines Sur. Mula dito sa San Fernando, Camarines Sur. Love is the best feeling in the world. Got it? Because today ang usapan natin ay tungkol sa love and surprises. And because of that, we traveled all the way to Lapurisima, Nuevo, Ocampo Cam. At dahil usapang love and surprises tayo ngayon, of course, to the rescue ang JFS Petals and Services para naman pasayahin ang inyong mga mahal sa buhay. And syempre, kasama niyo muli ang inyong lingkod, the one and only Ate Mitch, yung JFS Future Prize Ambassador. At ngayon mga ka-JFS, kahit napakaulan at medyo malamig ang panahon, syempre, bumiyahe pa rin kami all the way to Ocampo, Camarines para surpresahin ang isang napakaswerteng wifey na magse-celebrate ng kanyang birthday. At siyak na magugustuhan niya ang aming regalo para sa kanya. At ano-ano kaya ang mga regalo ngayon? Syempre, silipin na natin siya sa aming part-time packages. So mga ka-JFS, as you can see, meron tayong makikita. Ang team natin ngayon ay orange and yellow. Siguro dahil paborito ng ating lucky celebrant ang mga colors na ito. And syempre, bibigyan natin siya ng napakaganda at very elegant na Bella bag. And of course, hindi natin ipapahuli ang Y na perfect kay Mami. Syempre, ibibigay rin natin ang bubble balloon na ito na may nakasulat na happy birthday. And of course, last but not the least, ang ating wrappables cake. So those are our packages for this afternoon. For those who are asking me on how to reserve or book our part-time surprise, of course, don't forget to message us in our Facebook account, Facebook page. And also, i-like nyo na rin ang aming YouTube channel account and also Instagram account at JFS Petals and Services. Because when we do surprises, we do it with love. We don't just create, but we also captivate. Kaya what are you waiting for? Kahit maulan, sumugod na tayo kay Mami sa Lapurisima, Nuevo, Ocampo Cam. JFS na yan! Yes, kasama namin ngayon sa car ang isa pang ambassador. Ayan si Kuya Steph, I mean. And of course, currently nagbabiyahe na kami papunta sa bahay ni Nanay Patricia. Ayan, ni-reveal ko na kung sino siya. So, syempre, ibibigay natin ang surprise sa kanya ng kanyang asawa na nasa Hong Kong. Tama ba? Nasa Hong Kong siya. Na si Sir Domingo Tagum. So ngayon, syempre, babalik ako ng ilang saglit kasi ipaprank muna natin si Mommy. Okay? Bye-bye! Ako po na? Ay, wait lang po. Ipasok lang po natin yung car para po. Tawagin mo din. Hi po. Good afternoon po. Ay, wait lang. Hello po. Good afternoon. Akala ko si Mami. Hindi pala. May nataraso ka rito. Hi ma'am, good afternoon po. Kayo po ba si Ma'am Patricia? Ay, may ano po ma'am, ako po ay ang HR manager ng isang online shop. Meron po kayo dito ma'am delivery po. Ay, sa ano yun? May ano po kasi dito ma'am, cash on delivery po sa inyo.
na item. Opo. Nakapangalan po Ma'am Patricia Tagum po. Ako nga. Opo. Tapos meron po dito Ma'am item. It's worth 5,000 po. O, tapos, Kailangan po Ma'am ng babayaran po kasi it's a cash on delivery po. 5,000. at ito na ko kasi, huwag nga magbayad. Wala po pambayad Ma'am. Ano po kaya yan Ma'am? Opo. Cash on delivery po siya Ma'am. Specifically po ay Wala akong pagbayad. appliance. Opo. Wala ka pong utang Ma'am. Wala. Hindi ka naman po nag-order? Hindi. Wala ka pong order? Wala naman po. Naiiyak ka po Ma'am yata? Hindi naman po. Wala akong utang eh. Sige po Ma'am. Pero pwede po Ma'am tingnan natin Ma'am ang item natin. Sorry. Tingnan lang po natin Ma'am kung magustuhan niyo. Ano yan? Ano yan? Tingnan po natin. Tingnan lang po natin Ma'am. Tapos papirmahan ko na lang po yung aming receive form po dito. Dito po Ma'am, lapit ka po sa akin. Hindi naman po ako nangangagat. Lapit ka po dito Ma'am sa akin. Hindi naman po ako nangangagat. Health is wealth. Ito po. Ay, shucks. Ano po siya Ma'am? Ano po pa Ma'am? It's an item po, ma'am. It's worth 5,000 pesos po na cash on delivery, ma'am. Pero since sabi niyo po ay wala kayong utang, papapirmahin ko po kayo mamaya, ma'am, sa receiving form po natin. Okay lang po ba yun, ma'am? Wala ka po alam. Wala siyang alam. Sige po, ma'am. At dahil po wala ka po alam, alamin na po natin, ma'am, para malaman mo na po. Ito po, ma'am, ang item niyo, ma'am. Day to you. Happy birthday to you. Louder. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Louder. Happy birthday to you. Louder. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan ma. Dito ka po mamatay. Wala naman. Ma'am, kamusta po? Hala, sino ang may kagagawa nito? At ang may kagagawa nito ay... Tan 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 tan! O, diba? Nakuha ba yun sa camera? Dito ka po, ma'am. Lapit ka po sa akin naman. Ayun. Kasi meron tayo ditong makapapanood natin ito sa ABS-CBN namin. Wow! So, ma'am, may kagagawan po nito ay walang iba kundi ang napaka-pogi mong asawa. Dito po tayo at umuulan para hindi po tayo magkasakit. At dahil po dyan, ma'am, yan, simulan na natin, sabi ni Sir. Meron ka pong matatanggap na syempre, ang napaka-special na cake. Yan, tatawagin ko ulit mamaya si Daddy. Napaka-special na cake. Etong wine, nako, mga kaibigan, masarap ito, wine. And syempre, ma'am, bagay na pan-date niyo po ni Daddy, ang Ano, Louis Vuitton? Isukat mo nga po, ma'am, ang iyong Louis Vuitton. Wala naman. Buksan mo ba ang Wala mo may laman. Ano po? Baso. And syempre, ma'am, ito po, napaka-special na bubble balloons na napaka-cute naman. Ano, ma'am? So, para sa inyo po yan, mga regalong iyan. Aba, mabigat. Yes! May bariya. May bariya. At dahil dyan, tawagin natin ulit si Sir, ang ala Cesar Montano ng Ocampo, Camarines. Sir Domingo. Sir, kumusta po kayo, sir? Malingan yan, paano sa ating pinamahal na asawa? Wow! Hindi ka witness, hindi yan. Ayan, ika-57. Sir, tanong ko lang po. Sino po, sir, ang pinakamaganda sa buong mundo para sa inyo? At dahil dyan, sir, pwede mo po ba sir lagyan ng sash ang iyong asawa? Dahil siya ang may pinakamagandang mukha.
Baliktad, sir. Ayun! Dahil ma'am, ikaw ang Miss Universe sa buhay ko, sir. Diba? Sir, balita po namin, sir, ikaw ay OFW po. Hindi po. Kasama niyo po ba si ma'am? Dito sa bahay? Okay. So, sir, dahil ikaw po yung may pakala ng lahat ng to, meron ka po bang mensahe sa iyong mahal na asawa? Wala ibang mensahe, magkaintindihan at lumawit pa ang aming buhay at pagsasama. Ilang taon ka na po ngayon? 57. Sir, ilang Kasi taon? sinabi ko na 57. At kasi naman, sir, parang hindi ako naniniwalang 57 na ito si Mami. Parang 47 na ha. Minus 10. Sir, ilang taon na po kayong kasal? 36. Magta 36 po ngayon. Wow, ang tagal na nun ha. Oo, ang tagal na ng 36 ha. Sir, ma'am, ilan po ba yung anak niyo? Apat. Nakaapat. Dito yung dalawa. Oo. May plano pa po ba yung dagdagan? Wala na. At dahil wala na silang planong dagdagan pa. Ayan ako po. Ayan. Ay, cute! At dahil wala na silang planong dagdagan, syempre, tanong lang, sir, mahal niyo po ba si ma'am? Ma'am, mahal niyo po ba si sir? Hindi ka magtatagal. Yes! Mahal niyo po ba ma'am si sir? Hala. Oo naman, at dahil dyan! Tapos, Masyado akong kinikilig sa dalawang to. Maraming salamat po, sir. Ngayon naman tawagin po natin ang mga magaganda at mga poging anak ni Nanay Patricia. Dalawa. Nandito po ba sila? Nandito. Nandito po ba sila? Ayan, nandito. Ay, ito. Ay, naku naman. Ay, ang tatangkad naman. Parang naliit tayo. Dalawa lang po sila. malaki. Walang babae. Okay po. Dito po tayo at umuulan namin. Iba na, Sandy, kapicture. Sir, pasok ka po sa amin. Kasi sila na ako mag-inay. Oo, sir. Akala ko nung pagpunta ni sir dito, nasa Channel 5 ako, pinanonood ko ang Cardo. Kasi akala ko si Cardo. Hindi pala. Ano po pala, sir, ang pangalan mo, sir? Kenny. Sir Kenny. Social ng pangalan, Kenny. Parang Amerikano ang pangalan, ha? Sir, ikaw po? Jopet. Akala ko si John Lloyd Cruz. Jopet pala. Pero parang naman letter J nagsisimula. Sir Coco, Sir Kenny, may message ka po ba para kay nanay niyo? Ay, mag-iib ka mo. Lang, happy birthday ma. Sana magtagal ang pagsasama namin natin. Tara, yun lang. Happy birthday and maraming salamat. Salamat. Thank you so much, sir. Ikaw po ba, Sir Nelson? Happy birthday, Matt. Saka sana alaga mo yung sariling kalusugan. Huwag ka stress. At salamat sa lahat ng ginawa mo para sa amin. Nakakaiyak. Nakakaiyak naman. Talagang nakakaiyak naman. So, thank you so much po, sir. Ano po? Pasok na po kaya tumuulan. Medyo, damang umiiyak na si ate. Parang si ate yung may birthday. Oh. Siguro nakaka-relate si ate kasi kita-kita natin kung gaano kabait si Nanay Patricia bilang isang ina. Ngayon, ma'am, meron ka po bang naisabihin? Salamat sa mga anak ko. Salamat sa pag-surprise sa asawa ko. Lahat ng bagay nito, lahat surprise sa akin. Pati yung mga anak ko galing sa surprise sa kala ko. Lahat talaga surprise. Salamat po. Ano po ba mga yung nararamdaman? Masaya. Mabigat sa dito. Kung pati ikaw nang nakakasaluha, Masaya. Masaya kasi ang Ken. So, kumusta naman po si Sir Domingo bilang isang asawa? ay, negative. Negative ka agad. Ay, super yan. Super.
sa kanya sa message ng mga hindi siya lahat. Pati anak ko. Nandiyan sa lahat. Alam niyo, ma'am, naging emotional si ma'am, pero ito lang po ang gusto namin malaman mo, ma'am. Na-deserve mo po lahat ng kasiyahan, lahat ng surprises, lahat ng pagmamahal na ibinibigay sa inyo. Deserve niyo po yun, ma'am. Kasi ikaw po ay isang naging, hindi naman magpapa-surprise si sir kung hindi ka, ma'am, naging mabuting asawa sa kanya. Kaya, isang napaka-kabugerang palakpakan naman siya! Okay ba yung aking mga surprise? Yes! Di pa nagtatapos ang surprise ni Sir. Simula pa lang ito, di ba? Kaya naman, dahil hindi pa tapos ang ating surprises, sa aming pagbabalik ng ilang saglit, syempre kakantahan natin si Mami Patricia ng isang napakalakas na happy birthday song. So, babalik kami sa ilang saglit lamang. So ayan mga ka-JFS, muli kami nagbabalik at sa puntong ito ay nasa loob na mismo kami ng napakagandang bahay ni Mami Patricia. And syempre, hindi kumpleto ang ating handaan kung hindi natin kakantahan ng napakalakas na happy birthday song si Mami Pat. Kaya naman, sa bilang na 3 kakanta tayo ng happy birthday. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you, louder! Happy birthday to you, louder! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you, louder! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Siyempre, ma'am, you have to blow your candle and of course, make a wish. Yay! There you have it! So, ma'am, pwede po ba namin tanungin kung ano yung wish mo? Maging healthy lang kami lahat. Walang sakit ng puso. Sama. Yes, maging healthy, hindi magkasakit at magsama-sama buong pamilya. So, Mami, once again, happy birthday po sa inyo. At maraming salamat po sa pagpapaunlak na pasainin po kayo ngayong birthday mo. And of course, thank you so much, Sir Domingo. So, kanina nabanggit ko na OFW from Hong Kong si Sir Domingo. So, I'm sorry ha. Pero kahit pa man nandito si Sir, talagang hindi siya nagkamali na pasayahin si Ma'am Patricia. So once again, thank you so much po sa inyong lahat. Ma'am, sa bilang na 3 mag-i-smile pa po, tapos bababay tayo sa camera. Okay, 1, 2, 3, go! Bye-bye!